nuksimata at sa matsalay na kuntabulay mo sayihan lahat na ba nega sanay sana de bolsito boy sa tingin na kaya wala nuksimata at sa matsalay na kuntabulay mo sayihan lahat na ba nega sanay sana de bolsito Itega sana sabi matalo Wasa ilay ko ng sasakang bilang ito Ay na sa tinanungsi Adam Yai goes and sing. I did a whole command to open order, please. 1, 2, 3, it's a good time. What's a late?